Marami tayong ginagastos araw-araw na akala natin wala lang. Yung 100 pesos a day pala, 3,000 pesos a month na pwede nating i-save. Hello everyone, I'm Roan Celis Capistrano of 1 Million Club. Kung bago ka pa lang sa channel ko, make sure to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated. 3 tips para maiwasang maubos ang pera. First, i-check ang kalagayan ng bulsa. We have to conduct a financial check-up. Gaano ka ba ka-discipline when it comes to saving money? According to prosperity formula, you have to save at least 20% of your income. First question, ilang years ka na bang nagtatrabaho? And compute your average annual income. Magbigay tayo ng halimbawa, total amount earned or total income is 2.4 million sa 10 years mo na pagtatrabaho. Then, total savings mo as of today is 50,000. Then, 50,000 divided by total income equals the percentage of income that you save. In our example, 2.08% lang ang total savings niya out of his total income. Kung i-compare natin sa dapat at least 20% ng income mo ang naiipon mo, ang layo. So, di pa discipline. Bottom line, do this financial check-up para malaman mo kung anong percentage ang naipon mo. Your target should be at least 20% ng income mo regularly naiipon mo. Kaya i-comment nyo nga dyan, ipon. Pangalawa, know the benefits of saving money. Dahil ako 14 years nang nag-iipon, I am encouraging you to save money to enjoy these priceless benefits. First, if you have savings, you have contingency or emergency fund. Bakit ba kailangan may emergency fund tayo? Dahil dapat ready tayo sa unexpected expenses na pwedeng dumating. Like loss of job, major appliance repair or replacement, or serious illness or hospitalization. Kung mangyari ang isa sa mga ito, kung wala kang fund, mangungutang ka. Mabuti kung may magpautang agad sa'yo. At pag nangutang ka, sigurado ang interest niyan, dagdag sa bayarin mo. Mas malaki gastos, kaya maraming nababaon sa utang. Second benefit, confidence. Mahirap pag nasa sitwasyon ka na 40 years old ka na, wala ka pa rin savings at worst case, lubog ka pa sa utang. Lalo na makikita mo yung mas bata sa'yo, may ipon, may investment at walang utang. Ang hirap naman kasing ang tagal mo nang nagtatrabaho, tapos wala ka man ng ipon. Kaya start saving money. It will boost your self-confidence and you will become more happy. Third benefit, when you have savings, you have more options. For example, ang internet mo kung kapos ka sa pera, naka-data lang. Pero kung may savings ka, marunong kang mag-budget, may internet plan ka. Pag may plan ka, di limited ang pag-internet mo. Makakapag-research ka sa Google at YouTube. Pwede ka pang mag-part-time using your internet kasi malakas ang internet mo. Pag may savings ka, makakabili ka ng books. Pag may mga event, VIP pass ang ticket mo kasi afford mo. Pag may savings ka, nasa mall ka ng lunchtime, di mo kailangan pumila ng mahaba sa fast food. Pwede kang kumain sa fine dining restaurant dahil may fund ka. Pag may savings ka, ang dami mong options. Di limited ang galaw mo. I-comment nyo nga dyan, more options. Fourth benefit, when you have savings, you will attract more positive in your life. Sa trabaho, mabilis kang ma-promote kapag may savings ka kasi nakakapag-focus ka sa trabaho. Unlike sa taong may utang, distracted siya sa trabaho dahil iniisip niya kung paano siya makakabayad sa mga utang niya, kanino siya uutang at paano mga susunod niyang gastusin. Kapag may savings ka, mas okay ang relationship mo sa pamilya, kaibigan at kasamahan sa trabaho. Ang taong madalas umutang, madalas iniiwasan na yan lalo na kung di nagbabayad. Kapag may ipon ka, mas naaalagaan mo ang health mo. Unlike pag may utang ka, nai-stress ka at nagkakasakit, kakaisip ng mga utang mo. Kapag may savings ka, nakakapagbigay ka sa church, mas masaya ka dahil alam mong nakakatulong ka sa community. Fifth benefit, when you have savings, you have peace of mind. Mahirap kasing kumita ng pera kaya kung may naiipon ka, alam mo na may napupuntahan ang pinaghihirapan mo. Lalo na kung naka-invest ang pera mo, alam mo na every year tumataas ang value nito at nagko-compound. Unlike pagkapos ka sa pera or may mga utang ka, lagi mong iniisip kung saan ka kukuha ng pambayad sa mga bills at mabilis mag-compound ang interest sa mga utang mo.
So habang tumatagal, lumalaki ang utang mo, lumalaki ang problema mo sa pera. At pangatlo, dapat maintindihan mo ang the cost of wasting money. First, marami sa atin ang nagsasayang ng 100 pesos per day. Pamanicure or pedicure, bili ng soft drinks, extra cellphone load, bili ng ice cream, coffee, cigarettes, taya sa loto, bili ng junk foods. Marami tayong ginagastos araw-araw na akala natin wala lang. Yung 100 pesos a day pala, 3,000 pesos a month na pwede nating isave. Kung inipon mo yung 3,000 pesos per month, assuming na nilagay mo ito sa investment facility na pwedeng kumita ng 12% per year, after 10 years, yung investment mo nasa 690,116 pesos na. After 15 years, ang investment mo ay magiging 1,498,741. And after 20 years, yung 3,000 per month mo na investment, magiging 2,967,766. Imagine sa pagtabi mo lang ng 100 pesos per day, pwede ka magkaroon ng 3 million after 20 years. Kaya i-comment nyo nga dyan para matandaan nyo, 100. Second illustration, the cost of wasting 20,000 pesos per year. Ang pinakamagandang sample dito, yung bonus or 13th month pay na nare-receive mo every year. Madalas ginagastos natin lahat to pag December, pero paano kung inipon natin to? Kung iniipon mo yung 20,000 per year na bonus mo, assuming nilagay mo sa investment facility na pwedeng kumita ng 12% per year, after 10 years, ang investment fund mo ay magiging 393,092 pesos. After 15 years, ito ay magiging 835,066 pesos. And after 20 years, ito ay magiging 1,613,975. Kahit pala once a year mo lang disiplinahin ang sarili mo, sa bonus or 13th month pa lang na natatabi mo every December, may 1.6 million ka na after 20 years. E paano kung hindi lang naman 20,000 ang natatanggap mo every December? Kung officer ka or nasa sales ka, may mga incentives ka pa. Kung 50,000 ang naiipon mo kada taon after 10 years, may 1 million ka na. Kung may 100,000 kang investment per year, halimbawa OFW ka, umabot sa 100,000 ng benefits na nareceive mo, in 10 years lang, may 2 million fund ka na. Third illustration, cost of wasting 100,000. Ito yung gumastos ka sa one-day event ng bonggang-bongga. Ang usual na example dito ay pag nagpapa-first birthday ka sa baby and wedding event. Wala namang problema sa paggastos kung afford mo. Meron naman talagang malaki ang kita. Pero kung ang savings mo sa pagtatrabaho ay tinodo mo dito, tapos wala kang ipon after the event, sayang naman. Kung may one-time investment ka na 100,000, assuming nilagay mo sa investment facility na pwedeng kumita ng 12% per year, after 10 years, ito ay magiging 310,585. After 15 years, ito ay magiging 547,357. And after 20 years, ito ay magiging 964,629. Imagine yung 100,000 one-time investment mo, in 20 years, 1 million na. Yung iba, 200,000, 500,000 sana ang na-invest kung pinagplanuhan lang ng mabuti ang financial. Kasi marami gumagastos sa kasal ng 500,000 or more. Bottom line, you have to save as much as you can. Kasi wala namang ibang tao mag-iipon para sa'yo. Every time na maglalabas ka ng pera, maliit man yan or malaki, 100 pesos man yan or 100,000, isipin mo na kung matabi mo yan, pwede mo yan gawing retirement fund. Save as soon as you can. Habang malakas ka pang kumita, mas magandang may naiipon ka na. Invest to grow your money. Kung gastusin mo ang pera mo, ibang tao ang makikinabang niyan. Kung mag-iipon ka, ikaw ang makikinabang sa perang pinaghirapan mo. Time is money. Maganda na habang lumilipas ang panahon, may investment ka na nagko-compound. To know more about investment options, pumunta ka lang sa bit.ly/myinvestmentoptions. Again, 3 tips para maiwasang maubos ang pera. Una, i-check ang kalagayan ng bulsa. Pangalawa, know the benefits of saving money. At pangatlo, dapat maintindihan mo ang the cost of wasting money.
Kung naghahanap ka ng online business at pwede mo rin gawing part-time, pwede ka maging financial educator kagaya ko. Pwede mo kong i-message sa Facebook sa Roan Celis Capistrano. Ang messenger link ko ay bit.ly/RoanFB. At kung may question ka about investments, online business, pwede mo rin akong i-email sa roan.capistrano@gmail.com or kontakin sa 0926-800-8685.